Nakaranas ng intense ashfall ang mga bayan ng Kamalig at Ginubatan sa Albay matapos ang ash emission ng Mayon Volcano bandang alas 10:35 ng umaga nitong Lunes, Pebrero 9. Sa kapal ng ashfall mula sa Mayon, halos mag-zero visibility ang ilang lugar tulad ng nasa video na ito. Ayon sa PHIVOLCS, umabot sa humigit kumulang 4 na kilometro ang lawak ng ash emission. Ipinaliwanag ng PHIVOLCS na ang pangyari ay dahil sa pagguho ng mga naipong lava sa gilid ng bulkan na nagdulot ng pyroclastic density currents o uson na dumaan sa Miisigali at umabot din sa 4 na kilometro. As of 8 a.m. today, for the past 24 hours, nakapag-record po ang Mayon Volcano Network ng dalawang volcanic earthquakes, 396 na rockfalls, at 52 dito ang nagdulot ng mga pyroclastic density currents o mga uson. Kasama na po yung kahapon ng bandang alas 11 ng tanghali. Nagdulot nga po ng malaking uson yun at nagdulot ng ashfall dito sa ilang barangay ng Kamalig at Ginubatan. Sa kabila nito, binigyang diin ng PHIVOLCS na nanatili sa Alert Level 3 ang Mayon Volcano at wala pang indikasyon na itaas ang bulkan sa mas mataas na alert level. Sa ngayon naman po, pero sa ngayon wala naman kami nakitang indication na nag-de-escalate siya. So far as yung pinapakita niyang mga activities ay yung tahimik lang na naglalabas ng lava flow. Muling paalala ng mga otoridad sa publiko na sumunod sa mga itinakdang pag-iingat, lalo na sa mga lugar na apektado ng ashfall. Mga dapat gawin tuwing may pagputok ng bulkan. Pangangalaga sa paningin. Magsuot ng safety goggles upang maproteksyonan ng mata sa ashfall. Iwasang gumamit ng contact lens. Gumamit muna ng salamin kung maaari. Magpakonsulta agad kung may pamumula at pananakit ng mata. Huwag kamutin o kuskusin ng mga mata. Kung naiirita ang mga mata, ay banlawan ito gamit ang umaagos at maligamgam na tubig. Isang paalala mula sa DOH Bicol Center for Health Development. Regine Boe, CSN.